Hihimayin ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan is and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat eh. Uy, member na lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Gaganda na ang kalulog. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Magandang gabi sa ating mga minamahal na kababayan. Tonight, my friends, mayroon tayong guest na kung saan siya po ay nandirito sa isang institution na importante ho para sa ating bayan, Land Bank. For, I will say it, she's very young, but she's 37 years in experience in lending. So she is actually, well, by name, Maria Celeste Thel Burgos, the Executive Vice President and Head National Development Lending Sector of Land Bank. Alam ho ninyo, importante ho ito. Hiningi ho namin na siya po ay mag-guest dito sa atin. Dahil dapat malaman ng ating mga kababayan kung ano ang mga ginagawa ng Land Bank para sa ating importanteng sector sa countryside. Basically, ang ating mga magsasaka. So, if they are attending fully and well doon sa nagpupudos ng ating pagkain, then this country will not have any problem. So tonight, dito ho hihimayin natin kung ano-ano yung kanilang programa to help the farmer, to help the families of the farmers, to help the suppliers of the farmers, to help them get into business and maybe even have housing somewhere sometime, no? Kami po ay magdadala ng magandang balita at tutulungan ho tayo ni Thel. Thel, just call me Manong because I'm older than you, okay? At kasama ho natin si Shari. At si Shari, ililihis niya ng konti, hindi konti, in a big way. Ililihis natin, Manong. Ilihis niya ng konti para sa mga kababaihan, no? So, Land Bank, my dear friends, is the guest tonight through Thel. Magandang gabi, Thel. Magandang gabi, Manong Oka, Shari, at sa lahat po ng ating manonood. Isa po, masaya po kami na ay naimbitahan nyo ang Land Bank dito sa inyong programa upang maipaalam po natin sa ating mga kababayan ang mga agricultural lending programs of Land Bank. Actually, Thel, kami po ay nagagalak na kayo ay nandito dahil makikita ho natin ngayong gabi, mga kaibigan. Yung bang Land Bank ay bangko ng mga nandun sa countryside, ng farmers. Opo. Do the farmers actually think and feel na yung Land Bank ay bangko nila?
Opo, dapat po nilang isipin na ang land bank talaga ay nandito para tumulong po sa ating mga small farmers and fishers. No. So, kami po ang bangkong may damdaming bayan. Yes. And hindi lang ho yung farmer, pero pati yung pamilya niya, pati yung suppliers niya, pati yung mga agricultural workers nila. Hindi ho ba? Opo, actually po lahat po ng players under the agri-value chain ng ating ekonomiya, lahat po yan ay natutulungan ng land bank. Alam mo, Shari, i-expand ko na. galing. No? Go ahead, Mano. Kung ako po ay farmer, Tel, at may mga anak ako sa overseas, let's say sa Dubai, sa Abu Dhabi, at gusto nila akong tulungan sa aking farming activities, makakatulong ba yung land bank sa aking mga anak at sa akin? Opo, matutulungan po talaga. So kahit po sa mga production loans kasi, meron po tayo dyan ng mga programa. So para po sa pagtatanim ng mga palay o even yung mga high value crops, lahat po yan ay available po sa ating programa. Will also land bank help me set up, shall I say, structures? Mayroon kaming farming group o kaya cooperatives para kami po ay we will have better access Very important po yun. to certain services and equipments para matulungan akong maging more productive. Is that possible in land bank? Possible din po yan. So maaari po tayong mag-assist in the formation of a cooperative. Mga miyembro po niya ay mga farmers o kung di man po even mga non-farmers po ay pwede rin namang maging miyembro ng mga kooperatiba. Ngayon, EVP Cell, natanong po ni Manong kanina, yung mandato rin ho ng land bank. Paano po tayo nakatulong sa ating mga magsasaka para ma-create o ma-form itong mga kooperatiba? Ngayon, do you partner with other organizations and even other government agencies para magawa po ito? Paano po yung inyong proseso ng pakikipag-collaborate with other government agencies? So alam mo, importante talaga na makipag-partner kami with various agencies of the government. Alright. So nandyan po, katuwang po natin ang DA, ang DAR, ang ACPC, even SRA, lahat po ng mga ahensya po ng gobyerno na involved sa agrikultura. Kasi po nabubuo po natin ang mga lending programs namin in partnership with them. Yeah. So there's part, you can also be engaged with DTI for creating small businesses. pwede po yan. Sa DTI din po, nakikipag-coordinate kami for the mga SMEs naman. Ayan. Yan. Oo. Nadagdagan ko na, Shari. Go ahead, Manong. Ako din, marami yung gustong tanongin kay Ma'am. Galing ako sa probinsya. I was governor and congressman. But yung LGUs ba, nagsasuggest din sila how, shall I say, the farmers and the developers in the countryside are going to be given, shall I say, financing. LGUs, are your partners also? Opo. So we're actually po the biggest lender to the LGU sector. So we provide loans to fund all of their mga priority projects. So and then even po yung mga sila po kasi may mga programa rin kung paano nila matutulungan yung kanilang mga farmers in the community. So kami po anytime po ay pwede kaming sumuporta sa kung ano yung mga programa nila para po sa pagtulong sa mga constituents nila. Manong, maisingit ko ito dahil binanggit kanina ni EVP Cell na sila yung bangko na may damdaming bayan. Ngayon, paano po kaiba yung land bank sa iba pang mga bangko sa ating bansa na nagle-lend din naman sa iba't ibang mga sektor and even sa marginalized sector? Baka pwede na rin tayo magbigay ng overview, EVP, kung ano-ano yung mga programang meron at kung paano ito mas nakatutulong sa ating mga magsasaka. Yeah. So actually ang land bank is medyo unique po siya kasi nga we have a dual mandate. So it's really promoting countryside development while remaining to be financially viable. So over the years kasi ang land bank po una nagsimula tayo talaga sa agriculture lang, so we lend to the small farmers through the cooperatives, but over the years, over the decades nag-grow pa po ang land bank, so nagpapautang na rin tayo sa ibang sektor ng ekonomiya. So but these are actually the priority sectors of the national government. So all of their priority projects we also finance. So hanggang lumaki na po tayo, but
Ang gusto ko lang pong i-emphasize ay hindi po nawawala ang focus natin for the small farmers and fishers. Kaya patuloy po kaming gumagawa ng mga programa, ini-enhance po namin ang aming lending programs for the small farmers para po tayo tuloy-tuloy na makatugon sa mga pangangailangan. Alam mo, Zella, Shari, in fact, yun ang focus ko sana. Yes. Sana mailabas ito na even while you have become so big, hindi lang servicing the private sector but the government itself, parang hindi ho ba natatabunan yung maliit na needs and required by the small farmers, the fishermen, the small businessmen in the countryside because they all help actually develop the countryside. Apo. Yan po ang sinisiguro natin na hindi talaga natin makakalimutan ang mga small farmers and fishers kasi po DNA na po ng land bank yan. Talagang ever since kailangan po natin silang tulungan. In other words, if you don't service them, you're not land bank anymore. Opo. Yes. Kasi Tama sa po yan. pangalan pa lang land bank talaga. Ngayon ma'am, marami akong nabasa tungkol sa inyong mga financial aid programs, loan programs para po sa ating mga farmers, no? Baka pwede po nating ibahagi sa ating mga kababayan ano-ano po ito. Yes. Please. So, meron po kami tinatawag na AgriSenso Plus Lending Program. So, ito po, in-enhance po namin. So, previously po kasi, meron kaming tinatawag na Sikat Saka na lending program para po talaga yan sa mga small farmers. Pero, insta po namin siya kasi pinaganda namin siya, in-enhance. Better features, lower interest rate. So, ito na po ngayon yon. So, this will actually address po mga pangangailangan ng ating mga small farmers. But, in-expand po natin ang coverage niyan. So, not just the small farmers and fishers, but it can also include the agrarian reform beneficiaries, the agri-MSMEs, and even po yung mga agri na corporates. Pero, may linkage po yan sa mga small farmers. Ano mo, Tel, pupuntahan ko yan ng konti kasi may programa kayo. Very good program. Ito ho ba ay accessible sa ordinary farmer? How is he going to access to this program? Sila ba dapat ang lumapit o kayo mismo? Hinahanap nyo sila at ibinibigay nyo itong program or both? Tell me. Both po yan. So, ganito po siya. So, ito po kasing programa na ito ay direct lending sa mga maliliit na farmers. Direct lending. So, kasi po, dalawa po ang ano natin, ang pagpapahiram sa mga small farmers. Isa po, through the cooperatives and rural banks, mga importante po na conduits namin yan. So, ito naman po, nag-engage kami ngayon sa direct lending sa mga farmers kasi gusto po natin na mas marami pa tayong maabot. You cover the whole country? Whole country po How many yan. branches do we have? So we have po 60 lending centers, so mga loans po yan, and 609 branches. Wow, ang dami ng buong bansa po covered. Yes. So ngayon po, may mga farmers po tayo na pumupunta sila sa amin sa mga lending centers. Pero kami po kasi, we request the assistance of the mga MAU, yung Municipal Agricultural Office, para po sila ang mag-gather ng mga farmers at pupuntahan po namin sila. Hindi ba yun ang reason then why you coordinate with the rural banks? Because the rural banks are really more extensively, shall I say, exposed Yes, opo. in the countryside. Opo. So kaya po, pwede rin kami magpahiram sa mga rural banks at mga cooperative. Tapos po yung pinahiram namin sa kanila na wholesale funds, gagamitan naman nila for lending to the small farmers. Wow. Hindi ba added cost ng konti yung farmers, no? Yun lang po, mas syempre po, kailangan rin po kumita ng mga rural banks natin. So, they put a spread po sa rate na binibigay natin. Sisingit ko yun, Tel. Baka at some point, baka yun na lang yung subsidy nyo sa farmer. Even if I asked through land bank na ipoprocess nyo yung aking loan, i-grant nyo yung loan through the rural banks, yung added cost would somehow be subsidized somewhere. Maybe you should study that. Opo, anuhin po natin yan. Dahil po, meron din po kasi kami ng mga programa na nagsiset po tayo ng cap dun sa spread po na ibibigay ng mga rural banks at kooperatiba sa mga small farmers. So, binibigyan po natin sila ng mas mababang interest
interest rate para Ayan. sila po, pagpasa nila, mababa rin. This is your agri-senso. Pwede po rin sa agrisenso yan, but we also have other lending programs for mga rural banks and cooperatives. EVP, how much po ito? At paano po nag-a-apply yung ating mga kababayang magsasaka? So for the small farmers, kung ito po ay production loan, so depende po yan kung ang gagamitin po nila is hybrid seeds or inbred. So ang range po niyan is around 50,000 to 60,000 per hectare. So kung ito po ang mga small farmers, para po sila kasi matawag na small farmer, dapat hindi lalagpas ng 5 hectares ang kanilang tinitil na land. Okay. So yan po. So kung halimbawa po 5 hectares times 50,000, so mga 250,000 po This is usually per farmer. done planting season, harvest Opo. season, or per any cropping season po yan. Yan. Yung interest rates po. So, etong maganda dito sa programa po namin because ang interest rate is very affordable at only 4% per annum. Opo. At ang intention din po kasi namin is mas lalo pa po itong gawing affordable. So, tinitingnan po natin kung paano pa natin mas mapapababa ang 4%. Is it possible for the LGU actually to organize the farmers and help them have access to this? Walang politika dito just helping. Pwede po yun. Kasi Pwede po, yun. we actually engage po with the LGUs. Particularly po ngayon kasi ang ginagawa natin para mas maka-reach out kami sa mas maraming farmers, we do launching po. So nakapag-launch na po kami sa 7 key provinces. Talagang umiikot kayo. Umiikot talaga EVP. kami. So we gather po mga farmers. So ito pong huli, nandito kami sa, yung pinakahuli po namin, nasa Brooks Point in Palawan kami. Attended by 1,500 corn and the coconut farmers. So next week naman po, pupunta kami sa Cadiz. At ine-expect din po namin is around 1,700 naman na sugar and rice farmers. No, Yan. hindi sila You know, in all of tutulong. this, how do you call that? Alam mo sa job fair. Yes, Ito, yes, Mano. parang lending fair na ito. Tama po. Para sa Tama po. launching po ng Alright. AgriSenso Plus. So you invite the LGUs, the Yes. NGOs there, Opo. even the private sector. Yes, Kasi opo. it is very possible that yung private sector would very much like actually to have people organized in the community so they can be better, shall I say, contributors, and it will be good for them. Tama po yan. Opo. So, meron po rin kasi kami mga partners na ito naman mga private naman. Mga private entities po wherein sila yung pwedeng maging market ng ating mga small farmers. So, yun. Marami na po tayong nakakapag-enter po kami into a memorandum of agreement with these mga private entities na nagle-lend din po sa mga small farmers natin at bina-buyback nila yung produkto ng mga farmers. Just para lang po masiguro natin na meron talaga silang pagdadalhan ng mga produkto nila. EVP, meron kayong AgriSenso Plus, pero aside from this, ano-ano pa pong mga financial lending programs ang meron kayo para sa ating mga small farmers and even our fisher folk? So for the small farmers, ito talaga ang ating banner program, AgriSenso Plus. Kasi po, ano ko lang po na ibang features po nitong programa natin go ahead. na to. No? Go ahead, ma'am. So apart po from the affordable interest rate, meron pa po itong free na credit life insurance at life insurance. For the farmer and For the the family? small farmer po. So wala And the po family? silang, kasi po kumbaga, kung may mangyari sa farmer, wag naman po sana, mababayaran po yung utang niya nung credit life insurance. Tapos yung mga maiiwan niya po, meron pa rin pong makukuha kasi may life insurance pong kasama yun. This cover is provided by Land Bank or through a subsidiary of Land Bank or affiliate of Land Bank? Opo. So, bali po ito, libre para sa mga farmers. So, sinasagot po ng Land Bank ang cost niyan. But ang ating pong insurance ay course through our subsidiary. Subsidiary of Land Bank. Land Bank po, opo, yung insurance. You know, not many people have heard that. Kasi pwedeng puntahan ko na yung isa. Go ahead, Crop insurance. Land Bank also can cover this? Ang crop insurance po ay also free for the small farmers. Wow. So this is provided naman po by the PCIC. Opo, ng gobyerno po natin. So libre din po yan para sa mga ating mga small farmers. Basta po, rehistrado sila under the RSBSA. Yan po yung Registry for parang Basic Services in Agriculture. So, Kaya kapart
partner nyo talaga ang DA po dito. Yes, partner talaga So yung namin. crop insurance is not done through Land Bank but through another entity. Apo. Yun. Pinapa-cover po namin sila ng crop insurance. Ang galing Manong, parang galing. all-inclusive ito. Yes. Kaya sana, malaman po ng ating mga magsasaka talaga. Ngayon, yung aking katanungan ay paano naman po sila mag-a-apply? You've mentioned po kanina, EVP, na meron kayong 60 lending centers. So, nasaan ba ito? Accessible ba ito? And via internet or online, can they apply as well? Yeah. So, kung pupunta po sila sa mga land bank lending centers, aasistahan po sila ng account officers natin. Kasi po ang ginawa natin ngayon, we also simplified even the application. Alright. So, application form po namin, dati ilang pages yan. Ngayon, it's just one page. Okay. And it's all just tick mark na lang. So, napakasimple na po niya. And even the requirements, we simplified. Mas konti na rin po ngayon ang requirements. So, madali na po na makakomply ang ating mga farmers. You know, I just on that, Shani, Yes, Mano. kasi it is a challenge. Kasi millions ang farmers. Tama ho. No? Yung know your client, shall I say, rule ng bangko, you will have to engage in so many people. Dito sa mga malalaking accounts ko, konti lang sila. It's easy to know them. But the farmers, do you think you really know your accounts with the farmers? Opo. Kasi po sila, bago po actually makapaghumiram sa land bank, Okay. nagko-conduct po kami ng mga financial literacy programs. Very So doon pa important. lang po nakikilala na po din natin sila. Alam po natin sa kanila kung ano ang importansya ng pagbabayad ng mga utang, kung paano po nila i-manage ang mga funds nila. So lahat ng po yan, ginagawa po ni Land Bank bago pa po sila makahiram. Wow. So paano po, tinitingnan ko lang po yung timeline, no? So halimbawa ako, isang magsasaka, nag-apply ako, gusto kong makakuha ng loans through your Agri-Senso Plus program. Kailan ako makakapag-undergo nitong mga financial literacy trainings ho ninyo? Oo. So parang pag marami sila, pwede kasi kami mag-conduct po anytime. So Okay. yung mga account officers po natin, pupuntahan lang sila, i-gather natin ang mga farmers, and then we conduct that financial literacy program. So pag doon, kahit nga doon sa mismo sa kung saan sila nagte-training, pwede na rin po silang makapag-apply ng loan sa amin. Kasi we can bring po yung mga application forms, and so they can submit already these documents. So ganun lang po kasimple, tapos babalik lang po sila sa amin, pagpipirmahan na nila yung kanilang promissory note, magre-release na kami, and then they will open an account with the bank po. So ang proceeds po ng loan natin will be credited to that deposit account. May I will ATM ask po you, sila. Stella, very nice program. Actually, it is a must, imperative Yes, yun. Mano. But right now, sa dinami-dami ho ng farmers, including fishermen, agricultural workers sa buong bansa, ilan ho ang may account sa land bank? More or less, 20%, 30%, 50%. Kasi banking literacy starts with me having an account with you, isn't it? So, di ba dapat hinahatak natin sila because once they're into the net, yung mga sinasabi yung training, access, and organizing would be easier. I'm sorry, but I had to put it that way. Apo. Ang ano ko lang po, wala po kasi akong number on More or how less, many, but lahat po ng mga borrowers natin under our program, lahat po yan meron ng deposit account. So katulad po ngayon, dito sa ating Agri-Senso Plus lending program, ang number of borrowers na po natin ngayon ay umaabot na ng about 12,500. Ang target po na sinet namin is 10,000 per annum per year, but we've already exceeded that target for this year. Nasa 12,500 na. And all of them have deposit accounts with Land Bank. Ito, Tiel, ilan ang empleyado ng buong government, including LGUs and all that, since money is actually mobilized and transferred and actually disposed through Land Bank, I am sure that they should have an account with you, isn't it? Opo. So, pwede natin gawin din yun sa farmer, hindi ba? Opo, pwede po natin gawin. Kasi nga po ngayon, pag sa mga government, yung mga payroll nila are also with lahat. Land Bank, di ba? Oo. Usually, ang mga government employees talaga, sir, land bank ang Land bank. takbuhan
ginagawa Yes, natin. Precisely. I'm a farmer. I can have access to all the other programs and benefits of government kung may account ako sa land bank. Personal. Ngayon, Manong and EVP Cell, ang dami po nating napagdiskusyonan. Atin pong naipakita kung ano ang features na itong AgriSenso Plus lending The program. other programs too. Yeah. At meron pa pong mga pag-uusapan tayo sa pagbabalik lamang ng pag-usapan natin. Disaster Watch. Mga paalala habang lumilindol. Kapag lumilindol, mag-duck, cover, and hold. Maging mahinahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintayin matapos ang pagyanig. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas ng tahanan o gusali, umiwas sa mga poste, puno, at mga landslide-prone areas. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. Sa panahon ng sakuna, dapat laging listo. Paano po makakautang ang small business, isang katulad po sa land bank? Manong Oka, meron po bang program ang land bank para sa aming mga training na gustong magnegosyo o manghiram ng puhunan sa land bank? Nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Ayan, Sel, narinig ko natin yung tanong ng masa. In effect, most of it nasagot mo na, but just for emphasis and focus, ang tanong paano matutulungan ng land bank yung financial na pangangailangan to capitalize a small enterprise. That is one. The other one is paano sila matutulungan to be a viable enterprise in the countryside because they contribute also to the development of the countryside, which is part of the mandate of land bank. Go ahead, please. Para po sa mga maliliit na negosyo, meron po tayong tinatawag na Lifting MSMEs Lending Program. So dito po, even po yung mga nagsisimula pa lang magnegosyo, ay maaari na po nating pahiramin. So kung ito po, meron po kasi tayong tinatawag na asset size, kung ang asset size po is 3 million below, so hindi na po natin kailangan ang mga financial statements dyan. So we will just po require other proof, like for example po, yung bank deposit nila, so titignan lang po natin yan, and then magpipresenta lang po sila ng isang viable na negosyo. So Viable na negosyo. Opo, yes. May collateral ba ito? Meron din po siyang collateral, but hindi naman po natin sinasabi na ang collateral dapat ang kabuuan ng pagkakautang kailangan pong bigyan ng collateral. Pero hindi po kasi yan ang tinitingnan natin, ang kapasidad po nila na makapagbayad. So, yan po ang mas una nating tinitignan. I have heard many times in the past, sorry for the big borrowers, mas tapat daw na magbayad yung maliliit na farmers kaysa yung ibang malalaking accounts. I don't want to put down anyone, but is there some truth into that? Opo, kasi syempre po kay mga maliliit na negosyo, gusto nila talaga pang ano yan di ba? Papalakihin natin ang mga negosyo natin. So kailangan maganda ang ating credit Strict record sa compliance bangko. sila. Opo. Kaya kailangan pagbutihin natin ang pagbabayad ng pagkakautang. Kasi yung malalaki para tuloy-tuloy po hanggang lumaki ang kanilang mga negosyo. Okay, I don't want to get into that anymore. But the point is they develop good credit value formation in the countryside. Tumutulong ho ang land bank dito? Tumutulong din po tayo. Okay. So, sa countryside po, ang ginagawa po natin, ang nakikipag-partner din po kami na pwedeng mag-conduct ng mga needs assessment. Ayan, very Needs. important. Opo. So, tinitingnan, ano ba ang mga training na pangangailangan ng mga tao dito sa komunidad na ito? So, yan po, ginagawa po natin yan. The bank itself does that, Opo. meaning We branch to branch? Opo, we partner Wow. po with mga private na mga NGOs. Yan po. So, Okay. they conduct po yung mga needs assessment and then doon po titignan natin ano po ang mga dapat na training na ibigay namin sa mga
magsasaka o sa mga SMEs. So yun po yung tulong na ginagawa ng land. Alam mo, Shari, Yes, Manong. I will just expand this, no? Hindi naman ako farmer. But I have a group. Kami ho yung transport sector. Tricycle driver, the jeepney driver ako ng ano. Tinutulungan namin yung farmers. Can we also have any access? Because we're part of countryside development, isn't it? Opo. Mayroon ba akong pwedeng makita na pwedeng puwang na makakatulong sa akin ng land bank? Oh, pwede rin po. Kasi naman po tayo naman, lahat naman ng types of borrowers, pwede po natin talagang pahiramin. So, pwede rin po silang lumapit sa land bank para sa pangangailangan po nila. Ayan, parang gusto ko na pong umutang at makapagnegosyo, Manong, pagkatapos kong marinig si EVP. Ngayon, ma'am, uso ngayon yung digital banking. Yes. Ayan, paano po natin ito ini-introduce sa ating mga magsasaka? Paano natin ini-introduce sa komunidad? And how receptive po are they dito po sa ating digital banking? So every time po na we have yung mga launching namin sa mga probinsya, so meron po tayo doon kasi na inilolaunch din natin yung aming digital banking products. So sa mga cellphones po nila, pwede po kasi sila mag-open ng account na even without the need of going to the Sa branches. iAccess. Yeah. Saan basta lang po meron silang smartphone, they can already open an account. So tinuturuan po natin yung mga iba doon. So right there and then, they're able to open an account. Yon. So ganun po siya. And then of course, i-ano lang po nila yon. Meron kami tinatawag na MBA o mobile banking app na very Ayan. user-friendly po yan. Dapat po meron kayo Meron yan, ang kami. aming MBA. Yon. So very easy po yun, very accessible and convenient because of course you can track your mga balances anytime, you can transfer funds. So very convenient. Paano? Go Go ahead. ahead, Manong. No, Go ahead. doon pa lang, kasi whether you like it or not, yung presence ng LGU is ever present. And it's part of your eco-environment, ecosystem, lending and good, shall I say, banking practices. Ano ho ang, sa tingin ninyo, dapat may contribute ng LGUs? I say LGUs starting from barangays, no, all the way to the provincial government, para matulungan nila yung constituency nila, meaning those who develop the countryside with land banks help. Anong ini-expect yung dapat nilang gawin? Opo. Kung sa LGU level po, we can fund all the requirements of the LGUs. As I mentioned earlier, that any project po in their annual investment plan or medium-term development plan, land bank can finance. So sila naman po, if they have programs or projects na para naman po sa mga constituents nila, maaari din naman po nilang i-refer sa land bank yun. So maaari po kami makipag-ugnayan sa mga LGUs para po ma-determine natin what will be the funding In requirements. other words, they can help process the needs and Opo. go to land bank. Yes. Wow. Ang dami ng actually pong mga programa ng Land Bank. Pero meron pong, ako palagay ko, isa sa mga malalaking katanungan ng Farmers Manong and EVP Cell, natatakot silang umutang because of the process. Mahaba, matagal, excruciating. There was this time na nasa isang seminar ako, ang sinasabi ng ating mga kababayang magsasaka, paano sila uutang sa isang government institution or government bank kung ang alam nila maraming bureaucratic processes pa at matagal bago mabigay sa kanila, makredit sa kanila yung pondo. Gusto na nilang mag-start. So ano po yung mensahe nyo rito, ma'am? Gaano ba kabilis? Paano po natin mapapapanatag itong ating mga kababayang magsasaka? So dahil nga po sinimplify na natin ng mga requirements, mas madali na po na makakapagbigay ng mga pangangailangan ng bangko ang ating mga farmers, di po ba? So ngayon po, ang processing time po natin, so kung halimbawa po nakapag-conduct na tayo ng financial literacy, umaabot lang po yan ng 1 to 3 days na po. Yung 3 days probably is just the maximum already. Ayan. So we can already release po the funds. So kasi po, sinisiguro natin dyan ng amin pong loan releases is timely. Hindi po kasi po pwedeng mahuli. Kailangan po kasi pag magtatanim, dapat yan, ang pautang nandyan na kaagad para po pambili nila ng mga pangangailangan nila, seeds, fertilizer. So hindi po pwedeng malate po ang loan releases ng Phil, ako po ay country boy, no?
sususugan ko lang yung sinabi ni Shari because that is a challenge to Land Bank. Yes, Manong. Alam po ninyo, I don't know kung mayroon pa dyan, no? But yung access nila to credit is there's a human face and a human person. Nandun yung quote-unquote lender. Binibigyan na sila pera at kilala nila. In other words, it's usurious, whatever it is, the middleman and all that. But Land Bank, can you compete in terms of communications and image projection na yung farmer can come to you and actually be part of them and they are part of what I say, the ecosystem of lending of Land Bank. Kung minsan yung messaging ang papasok ka sa it's an edifice, it's so formal, no? Yes. Pero ito, sila, magkano yung kailangan, etc., etc. You know what I mean? I will not go into that. But are you going into that to make really Land Bank a personal bank of the farmer? Opo. Tama po yan, Manong. So yan po talaga ang gusto namin na parang it's like a personalized na type of service para sa ating mga farmers. Kaya nga po pag inaano natin sa kanila, kapag pumunta sila sa mga lending center, talaga pong aasistahan sila ng mga account officers natin. Parang hindi po yung nai-intimidate sila because pupunta po sila sa bangko. So hindi po ganun yung environment na dapat nating for the mga small farmers. So ang ano po namin, talagang matulungan sila. Masagot po natin kung meron sila mga katanungan, may explica sa kanila lahat bago po tayo, bago sila mag-apply at bago rin mag-release ng loan ang land. You know, bubuin ko na yun. Go ahead, I am a Manong. farmer and mayroon akong anak sa Dubai and my child would like to send me some money for my farming expenses. Can Land Bank help me? Pwede po yun. Kasi nga po, pwede naman siya. Mas maganda nga kung meron din po siyang account doon at merong account dito. So, madali na po ang pagta-transfer ng funds. Mobile banking na lang Mobile po banking yan, na lang siya. May mga remittance partners din po tayo. So, madali lang po yung paglipat ng We are in pondo. fact actively promoting this, no? And also, yung ako, ngayon, gusto kong magpadala din ng, shall I say, tulong sa iba. So that now we can now form a farmers cooperative. Land Bank can help us. Pwede rin po yan. Wala pong imposible. Yeah, ang galing naman sa Land Bank. Opo, gagawin po talaga natin yan ng mga paraan. You really bring Opo. Land Bank to the countryside. Yes, tama Okay. po. Ngayon, EVP Cell, kanina kasi natuwa po ako, Manong, doon sa nilalaman nitong AgriSenso Plus, no? Ngayon, do you offer loans po para sa ating mga magsasaka? Not necessarily for their agribusinesses. Pero halimbawa, gusto kong makatulong sa pagpapaaral sa aking anak. Yeah. Do you offer these kinds of lending programs also for our farmers and fisher folk? Educational. Educational, meron po kasi tayo mga maliliit na mga small business loans. Although, yung mga ganito po kasi sila, minsan lumalapit sila sa mga kooperatiba. So, yung mga cooperatives naman po, pahihiramin natin yan. Sila naman na nagpapahiram sa mga farmers. Kasi parang medyo, na po yun, it's actually parang microloan siya. Na hindi pwede po natin yung hinin nga po, magpapahiram tayo sa mga conduits namin. Sila You know, naman ang magpapahiram. you just mentioned something. Hindi ko rin pakakawalan yun. Opo. You can actually ask as many the cooperatives to do it for them, for their members. In which case, mas madali yatang magpahiram sa cooperatives. No? And then the cooperatives will be the ones that will actually, distribute, quote-unquote, the benefits from Land Bank. Is that possible? Possible po yan. Okay. May tanong ako ngayon. In many ways, yung tinatawag nating availability of funding, napakalaki galing sa Land Bank. In fact, I think, sa akin lang, the problem is how are you going to have as many programs directly benefiting our people is the biggest problem of Land Bank. Yung pera, hindi problema ng Land Bank eh. Kasi dumadating yan every time. That's another dynamic to be explained in some other forum.
the investor in land bank are the people because it is government itself. Your problem, if I may use that terminology, is to how to bring these banking services to the people who actually are your stockholders in land bank. Is that correct? So, should there not be a particular program along the lines of housing? Housing for farmers could actually be implemented not only with the SUD but with land bank. Kasi nandun na sila eh. Kilala nila yung farmer, kilala nila yung cooperative. So that farmers, di lang farmers, the fishermen will now have access to housing, which is very important. Basic requirement po yan ng, shall I say, dignified human living, and land bank can help. Hindi ba dapat hanapin nyo kaya ng magandang connection dito? Opo nga. So, thank you po sa suggestion nyo. Pero titignan po natin, i-explore po natin yan para po talagang lahat na ng pangangailangan ng mga farmers ay maibigay po ng land bank. Hindi lang para sa produksyon, but pati po yung mga personal nila na mga pangangailangan. Ayan. Ang nakakatawa po dito, marami na pong suggestions din si Manong. Yes, At homework po si Manong para po sa inyo, EVP Cell. Mas marami pa po tayong pag-uusapan sa pagbabalik lamang po ng pag-usapan natin. Una nang nasaksihan ng mundo ang paghaharap ng boxing legends na sila Muhammad Ali at Joe Frazier. At ngayon, the thriller returns in Manila. Subaybayan ang malulupit na talakayan sa mundo ng boxing para sa nalalapit na Thriller in Manila 50th Anniversary. Kasama ang ating magigiting na kalahok at certified boxing fans. Hosted by Pau Salud with PTV Sports correspondent Paulo Salamatin. Sa Thriller in Manila 2, Vloggers Con Edition. Live simulcast sa PSN Digital Channel at PSN Facebook page. Nagbabalik po ang pag-usapan natin. Ayan, Shari ha? Yes, hihingin ko ulit ito. Go ahead po. Kasi yung farmer is a farmer, pero mayroon siyang housewife. Any kind of entrepreneurial program maybe that can be developed na naka-fit in dun sa ano. Because without the housewife, yung farmer hindi hindi makakatupad ng kanyang dapat gawin for productive purposes. So, I would like to think na ito'y pwedeng aralin ho ninyo. So, maganda po at naitanong nyo yan, Manong. Kasi po, yung sa Agrisenso Plus Lending Program, meron pa po tayong kasama yan na Land Bank Ascend. So, ito nga po yung nagbibigay ng mga capacity building initiatives po ito ng bangko. So, para po matrain po natin sila. So, ngayon po, ang tinitrain din po dyan, hindi lang yung mga borrowers natin. So, even po yung mga kaanak nila sa household, binibigyan po ng training yan para malaman po ano pang pwedeng pagkakitaan. So, kung si father is sa production ng sapalay, so, yung pong mga kaanak niya, ano rin ang pwedeng gawin. So, kasama po yan sa ating So, kahit programa. po yung mga anak nila, kahit ilan, pwede pong mag-avail nitong capacity training program nito. Yes. Hindi lang sa ating mga borrowers. Part of the requirement of a farmer equipments, yung inputs, fertilizers and all that. But remember also, ito experience ko, nakita ko sa Pangasinan. Pag planting time o harvest time, they need agricultural workers. And they're very important kasi kailangan ng, for lack of a better term, katulong doon sa ano. Do we have any program that will cover them also so that they are available
at the proper price, costing. So they become part of the cost of production. Mayroon bang particular program na pwede niyong aralin to help them, the agricultural workers? Apo. Sa ngayon po kasi, parang it's part of the labor cost Yes. Kasi we have what we call the farm plan and budget. Yan po yung sinusunod natin in granting the loan. So we finance 90% of that farm plan and budget na costing. So in fact, inputted yung Opo. cost for that. So naka-input po siya para sa Okay. labor cost. But titingnan po natin yan, Baka may So, training. aaralin din po natin kung paano rin natin matutulungan yun namang mga agricultural workers na nagtrabaho para doon sa pagtil po ng lupa. Ako, pagka ganun ang ginawa ng Land Bank, you are actually empowering everyone there in the countryside. No? Yes. Tignan po siguro bago po tayo magtapos sa ating programa, baka pwede po nating mahingi po ang mensahe ng ating To our audience magandang guest ngayong gabi, si Ma'am Tel, Yeah, para sa ating mga kababayan. Salamat. So, para sa ating po mga kababayan, lalo na po sa ating mga small farmers and fishers at ang other players po under the agri-value chain, narito po ang Land Bank. So, nandito po ang aming AgriSenso Plus Lending Program upang matugunan po ang mga pangangailangan ninyo, mas para lalong lumago ang ating mga negosyo. So, kasi po, syempre, ang ating mga magsasaka, hindi lang po basta para subsistence, but gusto po natin silang maging mga entrepreneurs. So, yan po ang ating layunin para dito sa ating programa. So, kung kayo po ay interesado, inaanyayahan ko po kayo na pumunta sa ating 60 lending centers across the country. So, kung saan po kayo pinakamalapit. And then we also have po 609 branches all over the country. So, yan po, sama-sama po natin na palakasin ang sektor ng agrikultura. Kasi po, kami sa Land Bank, naniniwala po kami that if we empower the farmers, we empower the nation. Is that in fact, Thiel, I'm sisingit ko na, is that the new tagline of Land Bank? Yes, Which is? empowering the Filipinos for a better future. So that's the tagline of Land Bank. Thank you very much, and you have brought good news to our people out there, and mabuhay ang Land Bank. Salamat po ng marami. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Sel. Hopefully, Manong, may episode 2, 3, 4, and 5 pa tayo. Kasama po ang ating mga magigiting at masisipag po na kawani sa Land Bank. Mga kababayan, magbabalik pa po ang pag-usapan natin. Ang nagbabagang balita, agarang ihahatid sa mga Pilipino. Oras-oras. Narito na ang PTV Balita ngayon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Hatid ng mga respetadong journalist ng inyong pambansang TV, Naomi Tiburcio at Joshua Garcia. PTV Balita ngayon. Araw-araw sa PTV. Mga minamahal kong mga kababayan, narinig po natin yung pong mga magandang mensahe ni Thiel. Siya po ang EVP for Direct Lending ng Land Bank. Alam ho ninyo mga kaibigan, sa lahat ho ng sinabi niya kanina, lahat ho ng programa, it is all really designed para dalhin ang Land Bank sa ating mga kababayan. Bring Land Bank to our people. Nag-umpisa pong bangko ng mga magsasaka, ng agricultural center. Now, sabi ni Thiel, ang Land Bank ay dinadala nila sa buong countryside development sector ng ating bansa. Napaka-importante po ito dahil ang mga kliyente ngayon ng Land Bank are not just the LGUs, not just the big, shall I say, borrowers, big, shall I say, financial giants, but the people themselves. After all, sino ho ba ang tunay na stockholder ng Land Bank? Mga mamamayan po. So yung sinabi niyang bagong tagline, empowering our people in the countryside to better develop the nation, yan po ang aasahan ho natin sa Land Bank at sa kanilang lahat. Mabuhay po kayo, pagpalain po kayo ng may kapal. Maraming salamat po.
สวัสดีครับผมชื่อนายชัยวิทย์นะครับสุจริตกุลซึ่งชื่อน้องเสือตอนนี้เป็นครูสอนเต้นอยู่สวัสดีค่ะทันนะคะนิชชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะก็เป็นนักเรียนไทยนะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะตกรถไฟฟ้าเมื่อประมาณปี 2554 ค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สูญเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็มาสวมใส่ขาเทียมในปัจจุบันค่ะเรียกว่าเหมือนกับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตเกือบทุกด้านของชีวิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เมื่อก่อนเราสามารถเดินเหินหรือว่าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันเหมือนทำให้เราต้องมาใช้วีลแชร์ผสมกับการใส่ขาเทียมมูลนิธิ Art for All ค่ะมีการเหมือนคล้ายๆส่งสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนแล้วก็ด้วยความที่เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราก็เลยตอบรับในการแบบส่งใบสมัครไปที่โครงการ Art for All ในตอนนั้น Art for All ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 และปัจจุบันเราได้รับรางวัลเป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการคอนเซปต์ของ Art for All ก็คือ 5 คนรวมเป็น1 อัจฉริยะตาบอดมองไม่เห็นก็เป็นปากหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขาแต่มีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อนคนปัญญาอ่อนร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกายกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่ดูแลงานด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะก็เราก็มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินงานโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เข้าไปสนับสนุนในส่วนของการเปิดตัวโครงการ Art for All สู่อาเซียนโดยได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมโครงการตลอดมานะคะต่อเนื่องเป็นระยะประมาณ20 ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อเราได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงได้นำเสนอไป